Siram di na akong iibig pang muli. Masakit ang mag-isa sa isang tabi, pagkat hindi ko na kaya ang kaya ko magkatuloy. Thank you for watching, everyone. Just wake up. Just wake up. Char. Oh my God. Sino siya? Ang galing niyang gumiling, ang galing niyang gumiling, galing, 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 galing. Sino siya? Ang galing niyang gumiling, ang galing niyang gumiling. Listen to dance, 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 dance. Hi. Thank you for the thumbs. Hello from Germany. Hi, Martha. Martha, Germany. Martha Herbertus from Germany. Thank you for the thumbs up, guys. Irene Pasik Rotan Nisa. Hi. Hello. Hey, my beautiful queen, Curtis Carter. Hi, Curtis Carter. Welcome back. Are you married? I'm not yet married for now, but I want to marry soon. Beautiful woman Filipina. Good morning, Rodrigo. Good morning, Rodrigo. Ang galing niya, in Philippines. Where? Here in the Philippines. Gaming Roberts. Gaming Roberts. Games. Roberts.
For me, good night. Good night there. Good night to you, Rodrigo. Good night. Bisaya or Tagalog? Bicol. Tagalog. 8, 8 p.m. there. Brazil. Thank you for 11 people here. Thank you for... Did you sleep well? Yes, I sleep well. Ah. Tip like okay is thank you for the 17 people. Thank you, Rodrigo. Di na ako iibig pang muli. Tama na sa'kin mag-isa sa isang tabi. Pagkat hindi ko na kaya ang magmahal na iba. Akala ko'y tayo against the light. Hi, hello. Oh, wait. Still. Thank you for the thumbs up, guys. Thank you for the thumbs up. Just wake up. My God. Hugs for you, big hug. Thank you for the hug. Hug. Travis TV. You look scared, Dodo. Really? Ang dami mong girl. Ang dami mong how delicious. Sometimes oh my God, that nice. I slept there, dear, there. I slept well, Rodrigo. Thank you. Laziness, yes. The laziness. Ah. Thank you, 8 people here. Thank you, guys. Ipinigay ko ng lahat ang puso. There, darling Barbie. Thank you, Rodrigo. Di na ako iibig pang muli. Tama na sa'kin ang mag-isa sa isang tabi. Pagkat hindi ko na kaya ang magmahal ng iba. Tayong dama, di pala merong iba. Magbuka tuloy. Papunta na
Ano ba yan? Ano ba yan? Yahoo! Yahoo! Manipkap corn. I want to dance. Masabi, no, no, no. Wait, I need to dance. Ibinigay ko na ng lahat, puso't kaluluwa. Dalawa, pinapalit na sa'yo. Di na ako ibig pang muli, tama sa'kin sa isang gabi, pagkat hindi ko mahal. Huwag tayong wala, ay katuloy. What? No change. Okay, sorry. Oh my. Wait. Si Bagbor patapin. Guys, si Bagbor patapin. Alam niyo ba guys na si Bel Eric ay may kapatid pa sa impormasyon na nakuha ko guys si Bel Eric at ang kanyang kapatid. Oh my. So, di na ako iibig pang muli, tawan sa'kin mag-isa pagkat hindi ko ni kaya ang magmahal. Just change. Just change. I just changed. Okay. Thank you. Wait lang. Katuloy. Tingnan. Ibinigay ko na lahat, puso't kaluluwa.
Pero, wala nating ito bro eh. Isip lalalelo, lalala. Alam niyo ba yun? Palit mo sa iba. Di na ako ibig pang maging tama sa akin. Isang gabi. Nag-aaral sila ng puto mga kaibigan. Oh! Saan dinosaur na? Oh! Saan dinosaur na? So, mga kaibigan, tingnan mo na natin. Tingnan mo na natin. Nasa ng bago. Burning Butt. Aray ko. Dito na. Summer Sit Shop. Walang flower. Hindi natin yan. Hindi natin yan. Oh! Dito siya mga ano. Ano sit? Sit. Ang dami na ba? Ang dami stock na. Shorts. Wait. Gab, ano mo na yun? Tipigil, Kuya Gab. Gabi. Gab. Tipigil mo ito ng mga ano. Diba? Ano ko, may tanong din. Very short. Di ko magmahal Brown out namin ngayon. Eh, no? Ang malapit din kasi. Living my life and make it. I don't care where you from, what you say. Hit the like, guys. I think this is as long as you let me. Who you are. As long as you let me, I Kaya ano, punta pa tayo sa ibang usapan. God, parang kailan lang. Pangarap. Oh my God, galbo na yung garden ko. Kaya pinakang imperbad nito. Parang gusto ko i-collect. Hindi na may Di na ako ibig pang muli. Tama sa akin. I need to in the live. I'm going to meeting now. Bye-bye. I need to shower. Thank you. Bye-bye. Love you.